Magandang araw po! Salamat po sa Diyos at muli po tayo nagkita-kita. Ito po muli si Ate Jenn para magturo sa inyo ng step-by-step na pagbasa sa English. Ang ating pong lesson for today ay ang Consonant Blends. Ang gagamitin po nating guide for today's lesson ay ang 2018 Guidepost in Teaching Reading in English. Sulat po ito ni Ma'am Joan O. Panaligan ng Garita Elementary School. Bago po tayo magsimula, may tanong po muna ako. Alam niyo po ba ang meaning ng consonant blend? Ito po ang meaning ng consonant blend. Consonant blends are 2 or 3 consonants grouped together but each consonant retains each original sound. Ibig pong sabihin, ito po ay ang 2 hanggang 3 letra na pinagsama pero hindi pa rin nababago ang kanyang original sound. Mag-start po tayo sa pinagsamang consonant letter B at L. Ang mga halimbawa po ng B sound ay blanket, blanket, black, black, bless, bless, blocks, blocks, blend, blend. At yan po ang mga B sound. Ngayon naman po, ang pagsasamahin natin ay ang mga consonant letter C at L. Ang tunog naman po nito ay K. At mga example po nito ay ang mga clam, clam, clap, clap, class, class, clock, clock, clip, clip. Yan po ang mga K sound. Ang susunod naman po natin ay ang pinagsamang consonant letter F at L. Ang tunog naman po nito ay F. At ang mga example nito ay ang flock, flock, flip, flip, flat, flat, flap, flap, flag, flag. At yan po ang F sound. Ngayon naman po, i-try natin ang pinagsamang consonant letter P at L.
Ang tunog po nito ay P. At ang mga halimbawa po ng P sound ay plus, plus, plug, plug, plant, plant, plan, plan. At yan po ang mga P sound. Ngayon naman po, ang mga consonant letters G at L naman po tayo. Ang tunog po nito ay G. At ang mga halimbawa po nito ay ang glad, glad, glass, glass. At yan po ang mga G sound. Ngayon naman po, ang mga consonant letter S at L naman po tayo. Ang tunog po nito ay S. At ang mga halimbawa po nito ay ang slot, slot, slip, slip, slim, slim, slack, slack, slap, slap. At yan po ang mga S sound. Yan po ang mga consonant blend. Tandaan po natin na dapat palagi po tayong nagpa-practice ng mga phonetic sound para ma-master po natin ang blending. Kasabay din po ng blending of sounds ay kailangan din po nating mag-introduce ng mga sight words. Ang mga sight words ay mga salitang palaging ginagamit sa mga kwento at pangungusap. Mahalaga po ito sa pagiging isang fluent reader. Ang mga sight words na i-introduce ko po sa inyo ngayon ay ang a, an, em, at, and, are. Ulitin po natin. A, an, em, at, and, are. Yan po ang mga salita that we should know by sight. Muli po, huwag po nating kakalimutang mag-practice ng blending of sounds. Gayon din po ang mga sight words. Dahil gagamitin po natin ito sa mga susunod nating lesson kung loloobin ng Diyos. Hanggang sa muli, salamat po sa Diyos. Paalam!